Okay, kauwi ko lang galing sa work and then nag-decide akong ilabas si Ayla. Kahit sobrang init naman. Sobrang init, grabe talaga yung init ngayon. And then ayun siya. Yan, Ayla. Ayla. Kasi gustong-gusto niya yung duyan. So naisipan kong ilabas saglit siya kahit mainit kasi maalinsangan pa talaga kasi alas 4 pa lang. So nag-decide akong ilabas ko siya para makaduyan siya kasi gusto niya. Tuwang-tuwa siya ngayon sa duyan eh. So ayun. I-swing muna natin si Ayla. Ayla. Yan. Pagkagaling sa work, wala tayong pahinga. Ano tayo? Tawag dito? Daming energy, lakas ng energy ni Mami ngayon ah. Hi! Hi, Ayla! Ayun siya. Yung sombrero niya ang liit na. Kailangan kong humanap ng medyo malakas sa kanya. Kasi masikip na sa kanya eh. Hindi masyadong na-cover yung mukha niya para hindi siya mainit, silaw ba ng araw. Pero okay lang yan. Nabili ko ata yan sa sa thrift store. Wow! Wow! Medyo mahangin. Maganda, medyo mahangin. Nabili ko ata siya sa thrift store. Hanap na lang ako ulit next time sa thrift store ng tawag dito. Magandang hindi maganda. Yung kasya sa kanya na size na sun sombrero. Anong tawag doon? Yung sombrero sa pang mainit. Yung parang ganyan na sombrero niya suot niya. Hindi ko alam kung anong tawag. Exactly tawag dyan. Kauwi ko lang galing sa work. Tapos dumiretso na ako dito. Hindi na ako nagbihis. Dumiretso na ako kami dito ni Ayla. Para sa park. Maka-swing naman siya. Kasi samantalahin natin walang tao-tao dito. Minsan kasi busy yung park na to eh. Pag laki-laki niya, pwede na siya doon maglaro sa slide. Merong sa kabila, merong maliit na slide pang baby talaga. Pero saka na lang pag medyo siguro mga next year pag 2 years old na siya. Yeah, dada. Walang katao-tao. Ay! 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 Ba. Hi, Ayla. Hi. Wow, tuwang-tuwa siya oh. Gusto niya yung duyan ngayon. Sarili mo yung park ngayon oh, walang katao-tao. Ayla, wow. Wow, excited ang bata. Medyo mahangin, ayan. Medyo okay na, medyo mahangin. Kapong bumili ako ng maliit na stroller, yung maliit lang talagang magandang dalahin para yung stroller niya kasi sobrang laki. So nag-decide ako na bumili ng maliit na stroller. Yun, bumili ako kahapon sa Walmart. Okay naman siya. Ang ganda, maliit lang siya. Mabilis magandang dalhin kung saan kasi maliit lang siyang stroller. Magkano ba yun bili ko niya? Nasa $29 or $34, not sure. Pero mura lang yan. Okay na maliit na stroller. Para tawag dito? Magandang madalhin kaysa sa malaki. Ang laki kasi ng stroller niya, yung baby stroller niya. Ang laki-laki. Parang mabigat dalhin, mahirap dalhin. Kaya mas maganda yung ganung maliit lang yung stroller. Okay lang, Ayla? Ha? Wow! Maganda yung park ngayon kasi walang tao. Ayan, merong kabilang pang medyo malaki ng swing, tsaka dalawang ganito. Tsaka kung gusto mo rin magtambay, meron doong upuan, pahingahan, tsaka yan, street na yan. Tsaka ito yung park hanggang doon sa dulo. And then sa likod nito, basketball court. Doon ko dinala nung isang araw si Ayla. Doon siya naglakad-lakad sa basketball court na yon. And then yung kabila na side, yung mga neighborhood na dito sa malapit sa park. Yan. Yan. Ta. Swing. Okay, swing. Okay, hold tight. Wow.
tuwang-tuwa ang bata magduyan. Wow! Walang tao sa bahay, so ang tawag dito, dinala ko yung susi. Baka malak ako hindi kami makapasok na Eli. So dala ko yung susi. So kahapon bumili ako ng another sunglasses. Parang hindi ko nagustuhan. Maganda yung style niya. Kaya lang nahihirapan ako pumili ng sunglasses pala. Sunglasses na yung talagang hindi masyadong malaki yung ganito yung gusto kong size kasi hindi masyadong malaki sa mukha ko. Meron akong biniling sunglasses sobrang laki sa mukha ko. Tapos maluwag siya sa akin. Sayang naman ang bili ko nun. Siguro pwede ba yung i-return? Hindi ko alam. Bumababa siya kasi sobrang luwag. Alam niyo ba, pag bumili kayo ng sunglasses, yung tip ko, yung may ganito kasi, nagpe-prevent siyang hindi, tawag dito? Hindi bumababa, hindi masikip, tawag dito, nahirapan ako mag-explain. Yung hindi dumudulas, yung hindi siya maluwag. Kasi siya, maganda siyang tight siya pag may ganito siya So, ngayon nung isang araw ko lang napansin na maganda pa lang bumili ng sunglasses yung may ganito para siya, tight siya sa nyo sa mukha nyo, hindi maluwag. So, bili sana ako ng ibang style, ganitong size, cute sa Walmart ko lang ata na ito nabili nung last year, hindi ko matandaan.